Yan. Ako na sang face. Yan. Mag-time lapse pa ka na. Man. Time lapse. Pindot lagi na yung mata ka. Ano ba? Agay kiko. Ano mo na check ko. Sige ka na. Asan ako i-photo akong Ako happy. binang sa ibedya. Anak PM na ba ito? Ikaw kayo, kita lang ba? Hindi mo hayag ni. Ayan, gitu. Indah yung gulay daw. Ang kaya na Tricycle? Ano ito mga jeep din? Nga-api na muna. Basta niya, parang gamay na pwede. Baka mag-backline na sa pili. Wala sa puro. Lalaw, sa wala. Wala. Kung ano ay... Kaya yung sorry. Ay, ati, uy. Kaya na yun, good ka? Ako ko din, mutoy. Magsos ka? Ang dili. Masa din ni Day? Kaya nga lang, dami. Masa ni? Hindi ka magkawan. Susod. Pwede ko ganun. Apa natin? Hindi mo lang ni. Diba nila ni? Bahala na. Magkaw ka. Tuesday mo. Yuda. Hindi na ako magkano. Mag-Tuesday. Niya magkano. Nagaday. Oo. Ito pa naman naman. Kabila rice. Pa-add me doon miss. Ikaw na. Talo day miss ka. Ang kayo. Dapat mo kung kagagang kamong katong. Kaya mo effect na dito. What if dito na lang. Dagan dahil sila kwenta ko. Malunani na ko. Di naman good ka, iba. Punta kong kuko. Medyo ko iba. Ito ang bigay. Panag siya lang. Ano panag sa mga balik na ako dito. Verde Ranch.
sa dito sa Rural Cafe Beans. Huwag lahira. Pait na dito. Awan na punta. Huwag lahira. Nakanik ko ito. Buta naman siya dito. Dili man nakatong kung ano, lettuce. Ay, ka na lang gamay. Kaya ka na ang mag-uwi. Hang kayo. Makahila ko. Hila ka na. Nag-sauce na yun. Naman. Wala. Okay. Huwag ka na mag-sauce. Kasi makahilap sa sigapi. Sabi ba? Saan yun? Ketchup? Siya fresh from the farm. No? Hinana ko kakit din ba? Serious. Kamado kang kulahan. Kaya na ka ihatid ko ha? Jim mo. Ay, ihatod. Duwag ba pa? Ano ko ra? Hindi ka mahati. Ipadaw sa'yo. Naman sa'yo. Mag-atang ka. Ay, kasikat ka na. Ilang, hinay. Iyan na ito nito. Tuhan niya ito. Yung foods din. Ito lang. Basta niya dito sa video. Guwapa lang kayo sa part na magkita sa video. Wala doon. Gabi ka kay Ate No, parte. Kaya naman. Wala mo. Ibig na magsakay basa. Kaya busog yun. Hindi naman naman ito. Pwede lang sa siguro kung uli. Uy, nabuka. Wala po dito. No, sa tricycle ay no. Na may tricycle. Makatod na sila. Makatod din sa pulong kami din. Kaya gigi. Sabi lagi ito ba yun? Ano lang? Pero na may tricycle dito rin ka ng gabi plating. Pasakya sa mian. Mag-anad ka ka. Di mo ko ganun maganad-anad. Ako doon sa mga wait mo, wag ka. Anad, di mo ko doon. Ang sa kagwapa ba? Galay, ito gabi ang NPC do. Hindi pa rin. NPC. Diba? Hindi na concert. Heavy ito may nakapalto. So yung nagpag-up. O kuwan, maleta.